Mel, yang kyo. At kyo ba yun eh? Mel, subli na tabak Mel. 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 Digdi sa ibong. Nice! Nadali mo. Alat Mel. Ayun po, kinakabitan po ako ni Mel. Mel. Nasaan po Mel? Hans. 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 Parutong ka. Tangin. Ay, isa na naman tayo mga counters na nakita dito. Nasa gapu po siya. Ayun po oh. Ay puta, matukal man sana din Mel. Iparot. Yung sabli. Huwag mais, huwag mamamis. Ano, bigyan ko na yung... Pero wala akong sasagap po. Spot. Bira ako. Lingkod daw Mel. Grabe. Lingkod daw Mel. Spatan mo nga. Ano si Hans? Parang may tao. Si Pada. Ay tabi ang sigarilyo ni Mel. Napausukan natin. Ano po namin, anong Mel ang gagawin mo para makuha mo siya? Papalakihin po ang butas. Papalaki natin yung butas ng karayom. Ayan po sa nagkakaragat po sa kanya ho. Hindi yan. Maga. Mabaga ng unti. Pero dito yan. Ayan kaya ni Milian Christian. Hindi po siya nagkukuha, hindi po ang pinebenta, hindi po peke. Tingnan mo, hindi yan po, hindi yan, ano, kinukuha para Ayan po. Aliwan mo nagapo Mel. Pakita mo na yung bahay. Ako. ayun po siya oh. Kadumog. Ayan mga idol yung bahay ng honeybee mga idol. Kung nakita nyo sa camera. Ayan. Ayan ang bahay ng honeybee. Ayan. Ang sigarilyo Mel. Dahil na. Kaya. Para ma-extra ko, ito naman ang mukha ko. You look. Ano po? Ano po sa ni Mel? Ayun yung sa payo ko ha. Adoro mo palagod ako dumaan. Wala ta, kaputa kay Mel.
Ano sa palagay mo, Mel? Meron Baka. o bago? Baka meron. Baka rin wala. Baka lang. Bakit may baka? Hindi sigurado. Pero meron. Kung Konti. nakita nyo sa aming video. Hindi ka magpasok mga isog eh. Pero galit na sila. Tinusukan na ako mata. Naputol. Kaya kung nakita nyo daming bubuyog. Una sakre. Ay, ang raming bubuyog. Kunti yung honeybee. Konti suhani. Yan, nabakan nyo. Uy, kagbus na dyan. Hayop ka. Sa palagay mo, Mel, meron pa? Meron. Meron pa. Magpasok kami na ipa. Pero guys, tinusukan ako. Sakit. Welcome to Philippines. Ayan po ang ginagawa po ng aming Boss. Bicolano Hunters. Ayan po, tingnan mo ang marami pong honey. Ayan po oh. Oh, Okay guys, success na naman tayo. success. Pero galit na sila guys, kaya Oh, alis na kami. balikin mo na para hindi sila umalis. Kaya sabi ng matapang na talaga guys. Pero hindi na natin babalikin pala dahil matapang na. Galit Matapang sila. na, galit na sila. Tara. Tara, food trip. Subukan na.